Wala. Hindi mo nag-rentindi ko mga ilan. Wibis ng agang-agaw. Dahil nanganik pa, mga reporta ako, magdiretso ako doon, sabi siya ama mo, tapos na niya. Dahil ma-absent na nito ako, di ako masabay na Biyernes, di ako maabantay na Sabado. Kung yun mapagalon,
lugar ako sila.
Sabi ko, paano daw, sabi ko, paano daw tayo magpapagawa ng sila? Sabi ko,
Balik-balik ng tao para
Thank you everyone. Mag-i-end na ako. Sis Inday. Madam Cascade, salamat. Saibi, Shy. Tay Hefty, thank you po Tay. Kay CCIP, salamat. Kay Madam, thank you po Madam. Kay Sir GFC, salamat po sa lahat ng tumambay sa aking live. Kay Piki Channel. Thank you, thank you. Kay CH Japan. Salamat po. Bye everyone. Madam, matulog ka na. Anong oras na dyan? Hatang gabi na ata. Ayan, bye po. Ayan, huminto na kasi yung ulan. Oo, Sisi, mag-end na ako. Salang kita after nito. Thank you, bye-bye. Salamat po sa lahat ng tumambay. Ayan, ingat po kayong lahat dyan. Saan man kayong dako ng mundo. Bye everyone.